me again, Lady Therese. And I have a guest ngayon. Siya ay si Tita Banji! Hi! Yun na nga. So, yung mga makeup na to ay pang baby lang yata or simpleng products lang siya. Pero pwede siyang pang baby. Pero dapat simple lang. Okay, so ngayon ay gagamitin natin ang Simply Pretty products ni Avon. So disclaimer lang guys ha, hindi ko pinopromote na ito ay okay para sa mga bata. But Lady Therese has been using this product sa mga school activities niya and good to say na wala namang allergy whatsoever na nangyari sa kanya. So ang first step natin ngayon ay magpi-facial cleansing muna tayo. So dahil baby pa ang aking Therese, so gagamit lang tayo ng wipes. So, sama natin yung liit. Yan. So, after natin ng facial cleansing, so, unahin ko ang kilay muna. So, kilay is light. So, eto. So, mamaya, ilalagay niyo rin sa description box yung mga products na ginamit natin. So, this is our brow liner in shade brown. So, very light lang yung gagawin natin kasi ang pag-makeup naman is just to enhance the beauty of our beauty. So, i-enhance lang natin kasi maganda na to si Riz. So, maglalagay lang tayo ng So, guys, i-trace nyo lang yung kilay ng kilay. So, usually, yung dito na part sa dulo, ano siya, kailangan natin siyang i-dark. Darker siya dapat para pag nag-picture hindi siya butol. So, as you can see, yung dulo lang talaga yung pinadarken ko. Kasi, medyo, nakashade naman yung kilay niya. So, i-enhance lang natin yung beauty niya. Kasi baby pa naman to, hindi natin kailangan gumawa ng whatever na ano. So, susunod lang natin yung curve ng kanyang kilay. So, next naman ay gagamit tayo ng, so, ito ay Simply Pretty lang din in the shade Soft Beast. So, Soft Beast na gagamitin natin kasi maputi siya. So, bagay sa kanya ang shade nito. Soft Beast or Pink Blush. Ayan. So, as I have mentioned earlier, enhance lang natin yung beauty ng batang ito. This is just an everyday makeup, hindi ito yung pang-party na makeup. Hindi naman lahat naman kayo palagi-lagi ng makeup. Pag-gising, nag-makeup. Pag-kaligo, nag-makeup. So this one guys, pwede na siya kung mayroong school activities na pupuntahan or si Cerise kasi is meron siyang YouTube channel so pwede na itong live na makeup pag nag-shoot siya. Kasi wala naman tayo ano ngayon. Ayan. So sama natin yung liig para pantay. So sana all maputi. Yan. Okay. So, ngayon naman tayo ay maglalagay muna tayo ng lip balm. Kaya yung lip balm natin ay in flavor strawberry. Yung lip balm naman is, pwede siya kahit sa kids. Ayan, so, yan. And then, for lipstick, very light lang siya in shade dark pink. Ayan, so hindi pa nabubuksan to. So, bubuksan natin. Kasi pinili ko yung pink kasi maputi siya. Pero for me, it's not applicable. Only for Therese or sa mga mapuputi. So, na yan sa taas. Ang soft ng lips. Super. Ayan. So, this one kasi is matte. So, ako, kapag ka matte lipstick, at katulad naman yung bata pa, nagpapalagay muna ako ng lip balm. Kasi yung matte kasi, very dry po kasi yan siya eh. Pero, para sa kanya, baby pa naman. So, mag-lip balm na lang. O, diba? Ayan, para naman sa kanyang cheek. So, gagamitin naman natin ay lip and cheek tint in shade pink blush. Ayan, so Simply Pretty din to siya. So, bagong-bago ulit.
Only for Therese. Ayan. So, dito lang tayo. Very light ito guys na makeup. Talaga pang kids lang siya. Ayan. So, pag tint siya, talagang very light. So, huwag kayong mag-expect na sobrang mapula siya. For her eyes naman, dito, so naglalagay lang tayo ng... So, itong shade na to, usually ang pinaka-base natin, pag nag-makeup tayo, eye makeup, is yung light. So, dalawang shade lang to. So, close siya. Close your eyes. Mas comfortable ako kasi hindi gamit yung kamay. Ayan. And then, gagamitin naman natin tong purple. Para dito. Close your eyes. Ayan. So, that's it. Very simple. Lang na Simply Pretty. Nagustuhan mo ba, Riz? Ayan, so to complete the package, kailangan natin ayusin lang yung hair ni Riz. Ayan, so this is just an everyday look or pang photoshoot sa kanyang YouTube channel. So sa lahat ng mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ni Riz, please subscribe now. Gagamitan ko siya ng oil. So for hair ni Riz, we'll be using this one. So this is hair oil. Organic oil po ito. Lagay natin. Para yung mga baby hair na medyo nakatayo siya. Maganda to. Bango. Ayan. So this look is for Riz video shoot for her channel. Ayan, so Riz, nagustuhan mo ba yung makeup mo? Opo! Sobrang nagustuhan ko siya kasi nang mukha na akong maganda. Yes, maganda ka naman talaga. So the purpose of makeup is just to enhance the beauty. Guys, salamat po sa panglolood. Tsaka pa may outro muna ako. So guys, di ba ang una nating powder guys. Yan, powder. Tapos guys, so eto sa mata, hindi ko alam. Diba? Ito naman guys, sa kilay, ginaganon niya. Diba? May nakasulat lang pero hindi nyo mapansin. So guys, sa lipstick to guys, lipstick. Hindi so. Diba? Tapos ito guys, lip balm, ginamit siya sa cheeks ko. Ito guys, makita ko yung price. Hindi so. Tapos, itong oil para sa buhok ko. Yan, oil. Tapos, lip balm guys, lip balm. Yan guys. Yan, lip balm. That's all guys. I love you all. Bye-bye!